This is our vlog, and we're gonna go to a freaking Robinson. That sounds. My mom said steak equations, and we're going to shop whatever. I'm so brownie, and my English is so fucking freaking nose bleeding. You know that. It might be the reason. Oh my gosh! Wait. Sa ngayon, magre-reverse ako. Ang matutumba yan, anak. Wait, ma'am. Mag-i-connect ko lang tong... Kukunik ko lang po tong... You know, a freaking disgraceable. Don't say bad word. A freaking disgraceable. It's not bad words, ma'am. It's just expression. Well, magre-reverse ako mga ka-friendship. But French. Kasi pauwi pa lang kami. 9:38 na in the evening. Pero, pauwi pa lang kami. Ganon ang routine ko. Kasi gusto ko, pag uwi ko sa bahay, matutulog na lang ako. Kasi Okay. alam mo, kahit alas 10 na ako umuwi, matutulog pa rin kami ng 12 or 1. Magkikwentuhan pa kayo mag-asawa. Kaya sa ngayon, hinihintay niya na ako. Bibili pa kami ngayon ng pasalubong. Ano kaya magandang pasalubong sa daddy? Mami, how about a Big Mac French fries? So, No, it's junk food. O, ilagay mo na dyan at ako yung magre-reverse na. Sige, tama. Natutumba siya eh. wait na, mami. Gusto ko magpa-request. Huwag mabili. Huwag masyadong malakas. Ganun ang routine namin sa aming negosyo. Gabi na ako umuwi. Gabi na kami umuwi. Kaya lagi kong kasama anak ko para may kasama. Paano pag wala ang kasama? Pakibilisan naman kuya kasi wala nang manunood yan pag matagal. Ikaw na, mami. Paano mo? Ano gagawin ko dito, mami? Reverse na. Magre-reverse na ako. Reverse na ako. Mami, wait na, mama. Ma'am, wait na, ma'am. Tatama ka. Mami, yan yung sinasabi ko sa'yo.